Okay, magandang araw sa atin lahat mga kababayan sa panig kayo ng degdeg na ron Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs Badong Aratelis po Pag-uusapan natin ngayon, ito na no po no uh, Pura Luka tuloy pa din sa kanyang mga palabas uh, Iniinsulto pa yung mga nagde-deklara sa kanya na uh, persona nung grata Grabe no, dapat to, tuluyan talaga tong uh, Pura Luka na to eh you no know? Tuluyan na yung mga ikinaso sa kanya. wag nang umatras yung mga nagkaso. Uh, Pag-uusapan din po natin, ito po, no? Tuloy-tuloy uh, po yung awayan, no? Hindi naman po awayan. Yung kumbaga, nagpapaligsahan po ngayon. Nakakatawa po ang nangyari rito sa mga dating M-Boy School. Yung mga dati pong barangay na dating sakop ng Mak Makati. ah, uh, may mga ano po yan, no? Uh, mga eskwelahan. Eh... Nagpapaligsahan po sa bigayan no ng mga school supplies itong mayor ng Makati at mayor po ng Tagig. Pareho pong babae yan eh mukhang uh, matutuluyan po sila na maglaban sa darating na eleksyon ba. Magandang laban po yan. Yan po mga paglilingkod natin at iba pa pong mga balita. No? Ah, uh, pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, uli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo, pindot na, okay. Sarap. Pag-usapan po natin, sarap ng kape, ganito na lang mga iniinom mo para wala nang ano. Pagkatapos uminom, tapo na. wala nang hugas. Okay. Una po, no, uh, si Jason sa po, nakalaya na po ngayon. So, magandang uh, paglaya, araw ng paglaya, Jason sa. asya uh, siya po ay sa pamamagitan po ng 258. O, oh, hindi, bali 268,000 na piyansa. No, ito po ay para sa libel, 10,000. At para po sa iba pang kaso niya, 11 counts of estapa, ay 258,000. So yung mga nauna po na dismiss, yung po yung uh, yung uh, illegal recruitment, no? Large scale illegal recruitment. Okay, yan uh, congrats po uh, Manong J sa yung uh, natamong kalayaan ngayon. Kaya lang mahal mo 268,000. Ang libel pala mura lang, 10,000 lang. Pwede. <laughs> Pwede. <laughs> Okay. Ito po uh, sa mga hindi po nakakasabay-bay, no? Ito pong uh, away ng dalawang babaeng mayor. Si Mayor Abibinay ng Makati at Mayor uh, Lani Cayetano ng uh, Tagig. Ay ito po ay nagugat ugat dito po sa uh, pagbibigay ng Korte Suprema sa mga barangay, yung mga EMBO na tinatawag no uh, na dating uh, Makati ang address ay ngayon po ay binigay ng Korte Suprema sa Tagig City no ah uh, so yun po yun no tapos dahil magpapasukan ah uh, dati po silang Makati yung mga eskwelahan na yan ah uh, kung hindi ako nagkakamali labing isa labing isang eskwelahan na dating uh, uh, under ng Makati eh ngayon po ay uh, magiging tagig na rin. So para po kasi humihirit si Binay dahil yung mga eskwelahan na yan ay pag-aari raw ng Makati para po hindi, ganito po kagkausay yung ating Vice President uh, Sarah Duterte no, uh, hindi niya po hinayaan na magkaproblema yung mga estudyante. Kung may usapin sa tagig at saka sa Makati sa Korte eh ato ano po no? Ah uh, magkakaroon po tayo ng ideya kung paano po problem solver si Inday Sara Duterte. Pansamantala ah uh, hinawakan po muna ng DepEd National itong uh, mga Embo schools no na dating uh, Makati na ngayon ay magiging tagig. Wala pong problema kasi yun po yung naging na, na, na-solve na, kagad nakikita po natin na mukhang medyo maganda po yung mga disposition sa buhay nitong uh, ating Vice President patungkol po sa kung paano nilulutas yung mga problema. Mabilis lang po, hindi po umabot ng pasukan, wala po na abalang klase. Okay, isa pa. Ah, uh, yun pong posible uh, posibleng problema sa o yung panghihinayang na ng mga dating Makati residences, residente ng Makati pala, <laughs> residences <laughs> Ah, uh, na nakakatanggap po no, ah uh, bago magpasukan, ang gaganda pala ng pinamimigay sa Makati. Pag nabag pa lang, napakaganda. eh? <laughs> Kumpara po, siyempre mas mayaman naman po talaga yung Makati kaysa sa Tagig. O ganun pa man, uh, para po hindi po maapektuhan ngayon ng estudyante, eh ito pong si Makati Mayor Binay ay uh, namigay pa rin ng mga usual na uh, 14 schools pala Thank you very much sa pagtatama. Uh, usual na ano no, na mga pinamimigay sa mga lahat ng estudyante. Napakaswerte no ng mga Makati students. Grabe pala mamigay ng uh, mga school supplies. So at para po maiwasan eh pinagbigyan po ni VP Inday Sara bilang DepEd Secretary yung request ng Makati City Government, Makati City Mayor na ipagpatuloy yung pamimigay kahit ngayon taon lang no. So nagkaiyakan pa po yung uh, mayor tsaka yung mga yung pinagbibigyan niya dahil uh, siguro uh, parang last na to no na pagbibigay kasi baka last na to na sila ay parte ng Makati. So, tignan po natin. Mukhang uh, maganda po ang labanan niya kasi nagpahayag na po. May nagtanong kay Abbi Binay kung posible ba siyang tumakbo sa tagig. Eh, pinag-aaralan nila. No? <laughs> so, yan po yung, ano, yan po yung uh, latest dyan. ah uh, so, baybayan po natin kung magkakatuluyan po na itong si Abbi Binay ng Makati dating mayor na ay, dating kasalukuyang mayor at saka si Lani Cayetano na mayor namin <laughs> dito sa BGC Tagig. Tignan natin, magandang laban po 'yan, no? Dahil siyempre, alam niyo naman, eh ang dami pong residente noon, you no know? Marami po yung mga embo-embo na 'yan. Uh, na na mga botante, no? Uh, magiging botante po. Karamihan siguro diyan ay uh, magiging butante. Okay, ni uh, Binay. Wala po tayong pakialam sa kanila. <laughs> Wala po tayong ikakampanya. Ah, natutuwa po ako the way BP Sara Duterte handled situation. Kasi mainit eh. Mainit po yung mayor, tsaka yung uh, mayor ng Tagig, tsaka mayor ng Makati. Pero nakita niyo naman po, no? Sa proper handling. Meron pa nga na Diba yung nung brigada, meron pang konting alingas diyan, no? Na yung mga PTA, uh, tapos yung mga taga-tagig, gusto nila mag-brigada. Tapos yung mga PTA na kampi sa mga Makati, eyan eh, yan lang po yun. Okay, uh, punta na po tayo dito sa iba pa pong balita. So, sa posibilidad po ba? eh, depende po raw sa konsultasyon na gagawin. Ah, actually, well, posible posible talaga kasi magkalab ang kalaban na po ni Abi no' nakaraan sa Makati, kapatid na niya eh, di ba? Si Da Junior. Kaya pwedeng mapag mapagbibigyan niya yung yung iba niyang kapatid na tumakbo sa Makati kung tatakbo siya sa Tagig. Ngayon, sapat na ba yung uh, puwersa yung uh, kagustuhan ng uh, ng mga taga-tagig na dalhin ng uh, madala ng mga binay yung kanilang uh, leadership mula Makati papuntang Tagig eh makikita po natin yan <laughs> makikita po natin kung uh, ano pong mangyayari sa sana magkatuloy pa <laughs> Para maganda yung laban. <laughs> Sarap siguro tumambay dito sa tagig. Pag nagkalaban yung Binay versus Cayetano. Okay, punta na po tayo sa iba pang balita. Kung ano na lang po yung una nating ano ha. Kung ano na lang yung unang dumating sa atin ha. Okay, ito po ang sinabi ni Philip Lustre. Uh, Rodrigo Duterte's legacy. Dati pong mamamahayag to. Rodrigo Duterte's legacy is threefold. No, tatlo daw po yung legacy ni Pangulong Duterte. First mass murder of our people in the bloody but failed war on drugs. Hindi ah. Bloody but failed war on drugs. Second, massive corruption that led to the loss of billions of pesos of public funds. And third, cowardice and subservience to China. Is a murderer, plunderer, and traitor. Ayos. <laughs> eh, Diyan ka bilib sa mga ano eh, no? Diyan ka po bilib sa mga media at saka sa mga dilawan at kakamping, no? Panay akusasyon. Eh, kung hindi ako nagkakamali, no? Kung tama yung mga pinagsasabi mo, ah, <laughs> uh, lustre, eh di natalo sana si Sara Duterte, di ba? Oh, eh di, ikalawa, ah. Kasi mahirap yung akusasyon lang. E eh, no? eh di dapat hindi popular si Pangulong Duterte nung siya ay palis. Alam mo ba, alam niyo po ba na pinakamataas po na rating ng isang outgoing na presidente yung natamu po ni Pangulong Duterte. Paulit-ulit po sila dyan. No? Palpak, palpak ang war on drugs, palpak dahil bloody pero palpak naman ang magsasabi po ng kapalpak o hindi, yung uh, naganap na war on drugs, yung mamamayan, hindi kayong mga media, hindi kayong mga dilawan at kakamping, no? Yung mamamayang Pilipino. Kor yan po ang sentro ng uh, ng ano, no? Ng ah, uh, ah, uh, mga antagdon, programa ni Pangulong Duterte. Anti uh, anti drugs at criminality, no war on drugs and criminality. Ngayon kung 'yan po ay palpak sa tingin ng mamamayan, bakit po siya nagkamit ng pinaka malaking uh, trust rating, approval rating sa lahat po. As in lahat ng papaalis na pangulo ng Pilipinas, siya po may pinakamataas na rating buhat po na nausay ang mga sarbi. Hindi po madidine yan eh. At uh, the fact na yung kanyang anak na si Sara Duterte ha, uh, ay nagtamo ng pinakamataas na boto sa lahat ng kandidato noong 2022 ay patunay po ng popularidad ng kanyang ama. No? Kaya po itong lahat ng to, uh, sasabihin niya na noong massive corruption no? ni Duterte. Bakit wala po siyang kaso? Asan po yung kaso ni Duterte ng massive corruption? Actually, ginamit ninyo uh, wala na niwala at cowardice and subservience to China. Alam nyo, iba po yung uh, uh, pagsuko sa China at iba rin po yung pakikipagkaibigan. Uh, real talk po tayo. All this talk na si Pinoy ay uh, lumaban sa China. Real talk po sa panahon po ni Pinoy. Sa panahon po ni Pinoy tayo na ng pinakamaraming teritoryo ng China. Yung sinasabi n'yong matapang si Chin si Pinoy na nanindigan, wala po kaming nakita. Wala po kaming nasaksihan. Kailan lang 'yan na lumaban tayo nung tayo ay inookopahan yung kasalukuyang inuokopahan tayo, ano po ang ginawa ninyo? Instead na lumaban tayo nung panahon ng China, ay nag-ookopa sa atin? Simple lang po. Binentahan pa ng mga... <laughs> Binentahan pa yung China ng mga pantambak sa kanilang mga uh, island, di ba? Diba? O mga... Panahon po ni Pinoy naganap lahat yan. Kaya kalokohan po yung mga pinagsamun At isa pa, yung massive corruption. Ni isa po, walang kaso si Pangulong Duterte na naisampa tungkol po sa corruption. Magtotohanan po tayo. Hindi po po pwede yung tokis-tokis lang. Okay, punta na po tayo rito. Eto po, nako nakakatuwa tong balita na to, no? Sa sobrang uh, pagmamahal ng mga tao kay Lenny Robredo. Ito po ang ta ang sabi po nitong uh, nagsasabing ah meron na po pala sila na kakamping Wednesday, ah, Wednesday ba ngayon? O oh, meron po silang tinatawag na kakamping Wednesday. Ito po ang sabi ni Huawei. Wa kay Lenny tayo, siya pa rin, siya talaga. Siya ang dapat dinaya lang siya. Kakamping Wednesday. Tignan niyo naman, no? Okay, alam na po natin kung sino po ang patatakbuhin ng mga kakamping. Alam na po natin kung sino po ang patatakbuhin ng mga oposisyon sa susunod na eleksyon. Panalo na po tayo, Sara Duterte po. Ang ilalaban nila, Leni Robredo pa rin. Ulitin po natin, kay Leni tayo. Hashtag, kay Leni tayo. Siya pa rin. Siya lang talaga. Siya dapat, dinaya lang siya. Paano po yung mga umaasa na sila yung patatakbuhin nyo? Paano po si Honteberos na umaasa na siya na yung leader? Ayon kay Lenny, siya na daw ipapasa na raw ni Leni Yung leadership kay kay ah, Honteberos. Kaya nga po nag i Lenny na. Lumulusong na rin sa baha ngayon. Kawawa naman. Pinaaasan nyo lang pala. Si Lenny pa rin pala. <laughs> Nakakatawa po siya. At kung si Lenny pa rin, tambak pa rin po yan. At teka lang pala muna, akala ko ba nadaya kayo? <laughs> dinaya. <laughs> Pagtapatan nga tayo. Akala ko ba dinaya kayo? Papalitan na ba yung Comilic? Hindi naman, sila pa rin, di ba? O bakit kayo tatakbo pa? Ito po, may line-up na sila eh, Line up po para sa 2022 election. ay 2025 pala. Lenny Robredo, number one. Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Shell Jokno, Antonio Trillanes, Laila Dilima, Teddy Bagilat, Franklin Trilon, Mga talo na na. <laughs> wala na ba kayo idadagdag? Same, same pa rin. Ano ba ka? Wala kayong kadaladala. Una, wala kayong kadaladala. Ikalawa, sila pa rin. Mga talunan na yan eh. Sila pa rin ang ilalaban ninyo talaga. Zero direct. <laughs> o, ikatlo. Akala ko ba dinaya kayo? Ha? Akala ko dinaya kayo. Nalutas na ba yung pandaraya sa inyo? <laughs> Natanggal na, na ba yung mga nandaraya sa inyo? Kaya, kaya ako hindi ako naniniwala sa mga alam ko hindi rin kayo naniniwala sa sinasabi niyo na daya. Alam niyo kasi kung kung kayo ay naniniwala na nadaya kayo una. Eh hindi na kayo ay una nagprotesta sana kayo. Ikalawa, hindi na kayo lalahok sa eleksyon kasi dadayain lang kayo, di ba? Eh kung paulit-ulit lang kayo, di dadayain na naman kayo. Kayo naman no, nagbobulahan lang tayo. Eh. Okay. At syempre, ang kanilang pambato, nauuna na po mga panya ngayon. Ha? Naglalabas na po ngayon pa lang ng mga sari-saring video. Araw-araw po, may video to. Wala pong iba kundi si Shell no, Ha? Ah, napakagaling pong artista nito ni Shell no, Pakinggan po natin ang kanyang mga sinasabi. <laughs> <laughs> Pakinggan lang natin si Jokno ha. Baka kayo eh, pumalag na naman. Okay, yan po. Nangangampanya na po no si si Joke no. May ngipin ng batas. Alam niyo na ibig sabihin niyan. Talo. <laughs> At least matalo man si Jokno At least nauna po siya. Nang mga panya O yan, sa mga gustong maingipin ng batas, <laughs> alam niyo na ngayon, patakbo po sila, no? Yan po, may line-up na sila. Ang tawag natin dyan sa line-up na yan, line-up ng talunan. Okay. Eto na po, punta na po tayo rito kaya uh, Luka, ah, uh, pura Luka, no? <clears throat> Ah, uh, nakakatawa po to si Pura Luca nung talagang ano eh, 'no, walang ah uh, anong tawag doon hindi niya po hindi ko maintindihan kung ano ang hindi niya ah uh, makuha 'no sa persona nung grata. Inaayawan ka ng maraming lugar sa Pilipinas dahil sa pinagagawa mo 'no, pambababoy mo. Actually ngayon, eto po ang ginawa ni Tony Pura Luca. Ito po ang sinabi niya sa mga nagdedeklara sa kanya na persona nung grata. Dagdagan nyo pa. Pakialam ko. Wala rin po siyang pakialam. No? Oh? Okay. Eto pa po ang uh, pahayag ni Pura Luca. Lahat tayo makasalanan. Hindi tayo perpekto. Tama. Do not do unto others what you do not want others to do unto you. Golden rule po yan. Para sa ibang lugar na gusto pang magpersona ng grata dyan, dagdagan nyo pa, pakialam ko. Okay. Wala po siyang pakialam. No? Wala rin siyang pakialam sa kanyang uh, na community, yung LGBTQ. Wala rin siyang pakialam sa mga nererepresent represent niya ng mga artist. Nakakaya, alam niya po, tinignan ko yung show daw pala to show. Akala ko okay lang dahil binababoy nila yung ama namin, di ba? Eh kung show po ito, anong ginagawa niya pala? Nagsishow pala siya. E ano ba yung show na pinapakita mo? Ano yung ba yung talent na pinapakita mo sa show mo? Kasi kung sinasabi mo na kumakanta ka, hindi ka naman kumakanta. Naglilipsing ka lang. Hindi ka rin naman kagalingan maglipsing. Hindi ka rin naman magaling sumayaw. Alam niyo yun, isang taong walang talin, sumikat dahil dito sa pambababoy sa ama namin. Uh, ano to eh, yung maraming ganito eh, di ba? Maraming ganito po na uh, mga untalented na mga supposedly artists. Kiniklaim nila na artist sila eh. Performance art pala yan. Yan pala eh, performance art o tinatawag nila drug art. Alam nyo po, sa totoo lang, dito po sa Pilipinas, no, napakaraming magagaling kumanta, magaling sumayaw, pura luka, wag na muna tayo dun sa mga asal mo. Kasi mukhang ano kayo, mukhang, uh, mukhang hindi ka na talaga naniniwala na ikaw ay uh, sa persona ng grata, no? Ah, sana yung mga taga lugar na nagdedeklara na persona nung grata. May gawin kayo. Mukha kasing ano eh, mukhang hinahamon pa ni Lu, pura luka na mukang pupuntahan pa kayo at magsu-show sa mga lugar niyo. Nasadyain. Kung ako yan, talagang ano no, hindi ko papayagan yung mga business kung saan man niya gusto mag-perform. Ipa Meron nagsuggest no lahat ng pagpe-performan nito ni po pura loka. Dito po kasi mukhang sinasadya niya eh. Dito muna tayo sa attitude niya. Hindi siya wala siyang una, wala siya nakikitang mali. Yung babuyin mo yung ama namin pati yung ostya, hindi niya nakikitang mali. Wala siyang ano eh, wala siguro hindi siya naniniwala sa sa mga relihiyon o wala siyang paggalang sa reliyon. no kasi yun lang po yung ano yun lang po yung pwede nating masabi diyan o kaya santanas siya dalawa lang yun eh wala siyang paggalang sa reliyon ng mga tao o kaya alagad siya ni santanas yun lang po ma-describe natin sa kanya pero wala naman pong hindi naman po tayo mga alagad ng Diyos. Kayo pong mga nagdedeklara, yung mga bayan at mga siyudad na nagdedeklara no? na uh, persona nung grata. Ini-insulto kayo actually ni Pura Luca. Wala siyang pakialam. Dagdagan nyo pa raw. No? Pati yung mga nagkakaso sa kanya, hindi niya po iniinda. Ah, uh, narinig ko minsan yung ihos, yung mga ano yan eh. Yan po yung namamahala diyan sa procession diyan sa ano sa may fiesta uh, ng Kiapo, no? Na magsasampalas sila ng ng reklamo, pero kung magsusori si Pura Luca, iatras nila yung demanda. Ngayon po, sana pangatawanan niyo, no? Kasi Iniinsulto talaga nito yung reliyon, iniinsulto talaga nito yung mga nagdedeklara na siya ay persona nung grata, no? Parang wala naman 'yan eh, wala namang kulong 'yan eh, Yun sinasabi niya. Eh. Yun yung tapos lahat tayo makasalanan. Tama 'yun, lahat makasalanan. Pero hindi po ibig sabihin na lahat tayo may kasalanan eh itutuloy-tuloy mo pa rin. Nagsasalita na nga lahat ng tao eh na lahat ng mga lugar sa buong Pilipinas na nagsasabi na na persona nung grata ka, tinutuloy mo pa rin. Di ba? Okay. Ikalawa, dito naman po sa tinatawag mong drug is art. O drug, ano, ano, drug art ba tawag dyan? Drug performance art? Una, hindi ka artist. Kung yan ang performance sa'yo, alam mo po Luka, nakakahiya ka kung ganyan ang performance. Napakaraming talentadong bakla dito sa Pilipinas. Ano yung mga talentadong mga kabadingan dito? Hindi mo ba alam yun? Mga magagaling tayong kumanta. Eh po ikaw lip sync na, hindi mo pa masabayan eh. Ganyan yung mga dati yung mga bata ko, ganyan yung mga bakla, di ba? Nililip sync nila yung, yung I am what I am. <laughs> yung bata ko. Di ba pag mga, mga malapit na yung piyesta, may mga bakla, ganyan yung contest ng mga bakla, di ba? I am what I am. Tapos, ano pa yung mga paborito ng mga yan? Yung sino ako by dulce. <laughs> Nakikita ko na, pero magagaling po yung mga bakla na yung maglipsing. At magagaling sumayaw. Akala ko, binababoy mo lang kaya okay lang na hindi ka marunong sumayaw. Pura luka. Sa totoo lang po, akala ko talaga binababoy niya lang kaya hindi naman siya graceful sumayaw. Wala talagang talent eh. O tatapatin na kita, luka. Very ta ang isa pa nakakaya sa ginagawa mo, ang Pilipinas, punong-puno tayo ng talent sa performing performance art, performing arts. Sayaw, kanta, no? Pati magpaglilipsing, magpaglilipsing, magagaling tayo dyan lahat. Ikaw, nakakahiya yung ginagawa mo. Art pala yan, performance pala yan. Akala ko, sinasadya mo lang na hindi ka marunong. Yung pala talaga. <laughs> Sa totoo lang, wala kang talent. No? Tatapatin na kita. Pura luka, wala kang talent kaya mo tinutuloy-tuloy yan, no? sinasadya mo, natutuwa ka. Natutuwa ka na pinipersona nung grata ka ng buong Pilipinas kasi may pumapansin sa'yo. O, isa kang badingdong na walang talent. Yan, ganyan ka. Wala naman din. Marunong ba kumanta? Marunong ba sumayaw? O baka pag narinig niya tong yan na lang ang pangungutya natin. Wala kang talent, hindi ka artist. Kung ikaw ay magpapatiwakal, matutuwa kami lahat. <laughs> Thank you very much kay Tatay Nick na nagbigay sa atin ng 5 Canadian Dollars. Mas ba dong konting pangkapilan po habang nakikinig kami ni Mrs. sa mga paliwanag mo? Oy Catman for Aces! Pang sikwate, Boss Buds. Kinig lang ako habang nagdadrive papuntang trabaho, medyo traffic. Thank you very much. Yan po ang kaibigan ni Quadro Alas. No? Si Catman for Aces. Yan. Sa $10 na pangkape. Nadadayo tayo ng mga taga-boxing dito. Manlapa, Maria Paz Okoshi. Thank you very much sa 500 yen na pangkape. Okay. Nakakahiya, no? Ako talaga napaka-talented po natin sa pagpe-perform sa stage. Ikaw ang pinaka walang kakwenta-kwenta mag-perform. Wala kang talent, pura luka, kaya ka sumikat dahil baboy ka, kampon ka ni Santanas. Yan ang katotohanan. <laughs> okay. May oras pa, banatan din natin 'to. Ana, ano ko na pala yan si Contreras. No? Ito po, ang sinabi po na dito po natin tatapusin, tapos tanungan portion na. Sabi po ng isang nagngangalang Rom Rambano, You're not a teacher but a slave if you obey Sarah's wrong order. No? Ah, sabi niya po to sa mga teacher, You're not a teacher but a slave if you obey Sarah's wrong order. Okay, jump pa rin, no? Alam mo, wrong order, ibig mo bang sabihin na wrong order? Unlawful? Labag sa batas ang ginawa ang order ni Sara Duterte bilang Defense Secretary? Hindi e di pagkakataon nyo na yan, lumalabag pala sa batas ang Defense Secretary. Alam niyo, lahat ng mamamayang Pilipino, kasama ka na, no? Hindi lang po teacher. Pag meron pong bata, sumusunod tayo, di ba? Ewan ko kung nakatira ka sa Pilipinas, Rom Rabano. Pero kung taga-Pilipinas ka at may bata sa Pilipinas, kung ikaw taga-Makati, merong uh, anong tawag doon sa local law sa Makati? O sa Tagig? ah, uh, anong tawag doon? Yung pang-local lang? ah, uh, basta yun, yung mga law, ordinansa. Hindi ka ba susunod? Ha? Yan po, legal na order ng DepEd Secretary. Linisin yung mga room, tanggalin yung mga dekorasyon, lahat ng dekorasyon. Dahil yan ay nakabatay sa sound educational principle. No? Sound educational principle. At marami pong pinagbatayan niya na pag-aaral. Kahit po paulit-ulit ako rito. No? ean yung mga sinasabi nyo na si Sarah ay wrong order yung ginawa ni Sara Duterte, eh di demanda nyo. Kung unlawful yung kanyang ginawa. Abogado yan. May abogado kayo. Ito po ang problema nitong mga kakamping dilawan at ng media. Gusto nyo, gusto nyo i-block propaganda si Sara Duterte. Pero parang tanga yung inyong pagbablock propaganda. Deped order, legal po yan sa mga teacher. No? Hindi yung lahat po ng teacher susunod dyan sa deped order. Kung sila po ay deped. Kung sila po ay mga teacher, kinakailangan nila sumunod dahil yan po ay deped order. Kung hindi mo maintindihan dahil hindi ka teacher, ganito yan. Kung ikaw ay uh, Uh, mamamaya ng Pilipinas, may presidential decree o merong batas na ginawa, susunod ka sa batas. Yun sinasabi mong, you're not a teacher but a slave if you obey Sarah's wrong order. Hindi po pwedeng hindi sumunod ang isang teacher sa DepEd Secretary. Ganong kabugok itong mga nagmamarunong ng na mga kakamping dilawan. Para mo sinabing mamamayang Pilipino ko, nakatira ko sa Pilipinas. Pero hindi ako susunod dyan sa order na yan ni Marcos dahil hindi ko naman binoto yan. Utot mo. Subukan mong hindi sumunod sa batas ng Pilipinas. Eh puta, jaywalking lang. Malamang sumusunod ka eh. Yan po problema rito. Napakatatapang pagdating mga keyboard warriors eh. Eh baka yung boss mo hindi mo masuway. <laughs> Baka hinuhututan ka na ng boss mo, hindi. Well, dehin buo kike. Tapos ang tapang mo pagka dating kay Sara Duterte. Okay.